Sa Mandaluyong, alagang-alaga ang mga nanay at anak. Kung hindi sa Millennium Baby Project, baka itong baby ko wala rito sa mundo. Sino mag-aakala na ang mahirap kagaya namin ay magkakaroon ng sariling bahay at lupa? Natupad to dahil sa programa ni Avalos. Ang mga batang may kapansanan ay niyayakap ng pagmamahal sa Project Kids ni Mayor Avalos. Hindi hadlang ang kanilang kapansanan sa isang magandang kinabukasan. Nanay, mabakal ng Forex P. Forex B1, ba't siya kaya isabali ha? Hindi ako pwede huminto sa trabaho. Daghan ang nagsaling na ako. Usa, Forex B. Buong Pilipinas ay pa-excited. Hindi nagpapahinto sa nanay, tusok, panhid sa tulog ng Parex B. Excited with Parex B. May tamang amount ng B vitamins pang araw-araw. Parex Vitamin B1, B6, B12. I am protein drink with Centrifugal. Packed with 22 grams of protein. It never tasted this good. Fit never looked this hot. Centrifugal. Lakas makasubukan. Sandala ng maliliit nating kababayan. Tataktul mo ang CIS, tataktul mo 6 days. Ang tanging party list nakakampit ng inapi. Saan ka pa? AXIS party list ka na. With aging, nagkaka-muscle decay, which can lead to higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink New Sure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help build the cycle of strength. Straightening? Color? Curly? Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. New Dove Ceramide Intense Repair. Sino ba ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magsilbi? Ikaw, Senator Bato de la Rosa, ang patuloy na sumusumpo sa illegal na droga. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino. Misyon kong pangalagaan ang buhay niyo. Gusto kong ligtas kayo. Itaga niyo sa bato. Yes, sir, sa Senado. Ang top sarap, may new flavors na! Strawberry first and peach mango pop! Sarap all the way from bottom to top! Para sa top stars, start the day with Top Sarap! Pagmahal mo, akbayan mo, tulungan mo. Ang Bayan Party List. Mahal ang bayan, hindi pababayaan. Pagmahal mo ang bayan, akbayan Ang mo. Bayan Party List number 51 sa Maloka. Uulan na! Uulan na ng kotse sa Playtime! The more followers, mas maraming kotse mo pamimigay. Chairman Nasa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. 100 cars, 1 epic giveaway. Uulan na! Uulan na ng kotse sa Playtime! The more followers, mas maraming kotse mo pamimigay. Chairman Nasa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. 100 cars, 1 epic giveaway. May lagnat si baby. Sakto na ba ito? Mommy, mag-Tempra No Shake formula ka. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra. From Tensio. Pagdating sa lagnat, mag no shake formula, Tempra. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Fast take, no shake, ang galing ng Tempra. From Tensio. This is a burger. And here's one from Food Panda with 100 pesos off. Now that tastes like a good deal. Yan ang best friend kong si Sari. Single at sweet. Meron din namang mga momento ni Senior at ako yun. Sumpa ka, di ba? Lahat ng mamahalin mo, kapag hinalikan mo, mapapayan. Si Joro na nga ba ang puputol ng sumpa? Good morning. Choo-choo. Asari. My love will make you disappear. Directed by Chad B. Renanes.
Your playground? Now online. Bet88 has over 1,500 games, secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte to. Bet88.ph. Polusyon, allergens, virus, nakakaubo, nakakahinala, may hinala distancing. Meron namang ubo at hika dahil may plemang nakabara. Ilabas, para walang umiwas. May Plemex Forte para dyan. Gawa sa natural na lagundi. Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule. Para sa ginhawang ramdam, Plemex Forte. Tigil ang ubo at hika. Tigil ang hinala. Pag sa lagundi, alam na, Plemex. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Salamat. Salamat, sir. Ay, teka lang, Tanggol. Nakita namin kayo kanina. Nag-uusap ko gusto mo dito. Ano sabi niya? Nahiya nga ako eh. Hindi na pa umanin sa akin dahil kung sa nangyari kanina. Kaya ako naman, humingi rin ako ng pasensya ng inasan niya. Hindi ko naman nakalain na sa negosyo pala sila ng pamilya ko. Pero alam niyo, ang sabi niya, gusto niya tayo maging kaibigan. Gusto niya makita yung mga produktong binibenta natin. Lalo-lalo na yung mga diamante. Ano? Ay, pag-kaibigan ka sa tarantado yun. Ano? Mukhang mabait naman si Congressman Miguelito. Siguro, hindi lang natin sila kilala. Kaya nangyari yun. Pero, bigyan muna natin ng pagkakataon. Malay mo, maging kaibigan natin siya. Makatulong sa mga negosyo natin. Ay, Tanggol ah. Mukhang bumabawi sa'yo. Sa bagay, okay na yun. Sa kanya tayo magbenta. Sigurado makapalimbol sa nun. Sigurado magiging sa atin sa mga diamante. Ano sigurado ka? Makapalitan tayo ng mga yun. Kita mo nga kanila, kita kami pakain. Sige, mag-alala. Next time siya ni Mayo. Gusto ko makipagkaibigan sa atin. Kaya bukas, inimbitahan kita yung Silo Cafe para mapakita ko sa kanya yung mga produkto binibenta natin at yung mga diamante. Maganda na rin yan at may bago tayong koneksyon sa negosyo natin. Tandaan nyo, politiko yun. Kaya tayo niyang protektahan, lalo na't kaibigan sila ng mga Montenegro. Ano ba si Mina? Si Ben, si Raul, lumabas lang. Si Boss Divina may kausap ng yata. Kasi ito, kami lang sasabi kay Boss David na kakasabi mo kasi Congressman Miguelito. Oh. Cheers! Akol, kinahanap ka ni Ninong. Madali lang. Hinaan pa ang lolo ko. Padre, gusto naman ng negosyo nyo. Mabuti naman kung padre. Kampante na ako dahil may tagapagbana ito. Saka pala. Kayo naman, anong plano ninyo ngayon? Senado na ba ang susunod? Hello, Boss Bell! Baby Bear! Good evening! Masyadong malalaki kasi yung mga naglalaban eh. Tatakbo siya bilang vice mayor. Ibig ba sabihin niya, si Olivia na papalit. Alam ko kung sino karapat
karapat dapat napapalit kay Roberto. At palagay ko, kumpadre, ito na ang tamang panahon para masabi ko sa mga kaibigan natin kung sinong tatakbo sa eleksyon. Maganda yan, kumpadre. Maganda yan. Para malaman natin kung sino ang susuportahan natin sa darating na eleksyon. Franco, tawagin mo ang lahat. Sabihin mo, may mahalagang i-anunsyo si Don Gustavo. Sige na. Sige nila. Ma, can I get you something? A fresh drink, baby? Tama na. Mga eskalera. Are you trying to say that we've been compromised? It's about the escalera hard drive, Max. JP, problema to. You have to think of something. Andres, lumag ka. Misisis sa escalera. Asan na kayo? Oh, my son's painting. Pakiingatan, please. Ano yung sa taas? Sa escalera. Kailangan kayo makausap. Dipid-dip, may murang pampabango ng damit. Dapat isa, dalawa. Mura nga, gastos naman sa dami. Ang isang Downy, effective, kaya matipid. Mabango na, may savings ka pa. Downy, effective it. Ang down, may bonus 30% more na. Kahit sa pawis ay dumaan. Kahit kung ang araw na bilang. Sa mundo sa Kaya ba ng powers nyo? Pag may disaster, makakabayad pa rin ng ilaw at tubig. Ginawa ko po ang litaw. Liwanag, internet at tubig, assistance welfare. Para may powers kayo kahit bagyo, sunog o lindol. All powers on. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. New Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. New Dove Ceramide Intense Repair. Ang batang matibay. Mag-pinagbrand ka muna? Di susuko. Ang batang matibay. Tuloy ang tibay mangarap. Pero, Pag walang responsible mining, walang selfie, walang chika, dahil sa cellphone, batteries, galing sa mina. Walang car, biyahe sa highway, dahil pakalat sa bento, galing sa mina, galing sa mina. Bagong minero, bagong asin, bagong Pilipinas. Puro na tayo ni Daddy! Hindi ako papayag. Kaya kong mag-magic. Maggie Magic Sarap All-in-One. Ano ang lutuin, kayang pasarapin para sa family bonding. di na ako magbabasketball. Tuloy ang sarap ng bonding. Kagagawa niyan ng Magic. Matagal gumaling ang ubo, marami kasing plema, virus at bakterya sa lungs. Mag-Sonox Advance, now in liquid. Magaling maglinis ng lungs. Kaya mabilis kang gagaling sa ubo. Sonox Advance. Unilab yan. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at tumunlad. Tatak Lincoln Lapid, Supremo ng Senado. Lincoln Lapid, number 35 sa Manota. Lito Lapid! Eeny, meeny, miny, mo. Choose your sulit, sana saya, sulit, sana saya, sulit, sana saya. Sa Jollibee, mix and match, combo. Everyday bumubuhaghag? Hindi ka kasi nag-conditioner.
Creamsilk Vitamin Boost Conditioners has 10 times more vitamins for up to 10 times straighter hair that gets more beautiful every day. Creamsilk, now 30% more. Hindi kami iniwan, hindi kami pinabayaan. Tuloy-tuloy ang tulong hanggang kami nakaahon. Si Camille Tatak Villarreal, tumutulong sa mahirap. Si Camille Tatak Villarreal, katuwang sa kabuhayan. Camille Villar, Tatak Villar, itatak sa utak, number 66. Pamamanhid at tusok-tusok, take doctor prescribed Neurobion. It's 4 times B12 versus a generic B vitamins brand. Helps relieve the symptoms of nerve damage. Ask your pharmacist for Neurobion. At first I was afraid, matabang lahat, kept thinking, cooking's not for me, and just give up. But after spending so many nights, nakuha ko ang ngiti sara dahil sa they'll be wanting for more. And now I'm back, luto na yan. Lagi akong hinahanap sa gatherings, bawal wala. Ang luto ko, kailang basta mo lang po yan. Power up your kids and men. Help support their immunity with the combined power of vitamin C plus zinc in Power Seeds. My kids' defense is powered up with Power Seeds. Unilab yan. Mahalaga pala, ang Power Seeds ay ito ang hindi nakagawin mabawas ang mga pinasi. Bangon tayo, gisingin ang mundo. Umawag tayo, simulan ng may ngiti. Share ang inspirasyon. Gisingin ang mundo. Nescafe. Ang matatag na bansa ay nagsisimula sa matatag na barangay. Pagdating sa kalusugan, kami po ang maaasahan nyo. Sa BHW Party List, naniniwala kami na ang kalusugan ng barangay Your playground, now online. FA8 has over 1,500 games, secure and fast gameplays. Meron pang pay-for-fun option to try all the games. Ibang swerte to, bet8.ph. Sobrang sakit. Planax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Panatag po. Sobrang sakit. Panatag sa Planax from Taisho. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit. Planax na. Flanax deals with the real cause of pain. With care. Kaya panatag ako. Sobrang sakit. Panatag sa Planax from Taisho. Look, my ball is stuck. What would a Similac Game School Fast Learner do? Aha! Bring it down with water. Yay! Similac Game School with added ganglia science supports faster brain connections for faster learning. First day taping! Oo, may last name ng buhok. Sunsilk with active adhesion. Alay ng oils, vitamins, and proteins para always smooth ang hair na may mga makakagigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk with active adhesion. Wait! Stop that gummy! Gusto ko ng cookie! Stop that chewy! Gusto ko ng pinaliit na cake or cake cookie! Dito! Watch out! Labas ko yung choo-choo! sobrang init. Mag-init sa dehydration. Love Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. From Taisho. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. From Taisho.
Basketball has always been a big part of my life. To be great, to be good at everything. If you're passionate about something, you really don't like to lose. It's game day with Bet88 Sports. Bet88.ph. Mga kaibigan, nais kong magpasalamat sa inyong lahat sa inyong pagdalo dito ngayong gabi. Ang pagdiriwang nito ay hindi lamang para sa aking apo, kundi pagkakataon na rin para malaman natin kung sino ang susuportahan natin sa darating na eleksyon. Alam natin na huling termino na ang ating mahal na Leo. Pero mukhang meron nang napili ang kanyang ama, si Don Gustavo, kung sino ang papalit sa kanyang anak. Gustavo? Pa? Maraming salamat, kompadre. Mga kaibigan, bakit na naman ang leksyon? Gusto ko lang ipaalam sa inyo na tatakbo si Roberto bilang vice mayor. Lalo na third and last term niya na ngayon. Naging successful at fruitful ang pagsisilbi niya bilang mayor dahil sa tulong ng mga Montenegro. Moving forward, hingin ko sanang suportan niyo lahat para sa susunod nating mayor. Miguelito. Miguelito, masabi mo ako ang susunod kay Roberto. Ako ako'y pahiya. Ako ang pinapahiya mo. Dahil dito ko mas mahusay kang mayor sa iyo, ama. Wala ang sakripisyo ko lahat. Nagsakripisyo ko para sa inyo. Tingin mo, wala na ha? Mas matulong ang pangalan ng Miguelito. Ano ko? Isang basahan na basta na lang itatapon niyo dahil gusto niyo. Ako ang nagbibigay sa kanila ng pera sa kanilang kampanya, kaya sila nanalo sa mga eleksyon. Ang ibig sabihin, kayo po pinansir nila. Kaya hawak natin sila sa leeg. Ginagawa lang yung papayan para tumibay ang pamilya natin. Para mahawakan natin ang Maynila. Bakit ba wala kayong tiwala kay Miguelito? Napatunayan naman niya yung sarili niya sa Kongreso. Hoy, huwag kang sumaba. Usapang pamilya ito. Parte rin siya ng pamilyang to in her opinion matters too. Pinabilib mo ako sa ginawa mo kanina kay Congressman Miguelito. Hindi ka nang patakot. Hindi ka basta-basta. Wala naman po ang nakatawag. Dali ka pa sa tama. FPJ's Batang Quiapo. Kung di pa sa dati, sigurado marami siyang alam tungkol sa mga operasyon ng eskalera. Wala kang makukuha sa kanya. Kailangan ko subukan. Ako nga mismo hindi ako makalapit sa kanya. Ikaw ba kaya? Kung nasa ng master list na yan, hindi dapat makalabas. Sa eskalera sa giyon, may kailangan kayo i-reclaim sa kanila. Ang master list. That is not a contract. 3 tao lang ang pumasok sa safe house. Mas! Yun naman na! Pinusin na nila! Nandun
Kaysa Perez Calera, tinaturo. Ano bago natin kontrata? A master list. It's in a hard drive. A master list. It's in a hard drive. Ang nandun sa master list nila, lahat ng mga contacts nila, lahat ng mga kasama nila sa mga illegal na gawa nila. So for us, it's not just an ordinary mission. As you know, it's all about leverage, and this kind of leverage, this is the kind that can bring about governments. Are you in? JB, are you in? I'm in. Hello, Ma'am Lynn. Good. Jeloy, Baby Bear, good evening. Cheers. Hello? Ma'am, andito na po yung deliveries nyo. Pagkatin ko na po ba? Yes, please. Kanina ko pa sila hinihintay. Thank you. Teka. 5 kayo, bakit dapat lang yung nakasulat dito? Sa powder 5 isa rin. Ano, di mo naman natatandaan? Kasama ko ng mga Isabel. Bagong lipat lang kasi si Ma'am Isabel dito. Yun na nga eh. Eh di ba, hinihintay niya na ako sa taas. Kakashift ko lang kasi. Sige. Thank you, bossing ha. Andres, sumagot ka. Hello, JB. Max, kailangan natin magkita ngayon din. Okay. Mrs. Isabel Escalera. Yes, pasok na kayo. Thank you. Diyan na lang. Kunin pa po natin ng iba. Okay. Salamat. Oh, my son's painting. Pakingatan, please. Pakimove yung boxes na. Thank you.
Kakain mo. Dapat Hello, sure Ma'am na Lynn. yung mukha Ma'am mo. Jeloy. Kapatid ko eh. Opo, Ma'am Lynn. Ano ba Mga yung 8:30 sa kanya na. pinuntahan mo eh, tapos ano ginawa sa'yo? Alam mo, ayos na Ma'am sa Jean, pagdating ko. good evening. Bakit kasi nanghingi doon? Kaya nga hindi ko alam kung bakit sinisilip mo pa yung mokong na yun. Kala mo naman parang umuututan. Buti na lang napagsalitaan na ni Atty. Ano, pwede bang huwag mo nang ipagtanggol yung babaeng yun? Kasi, mali naman yun eh, di ba? Dapat di siya nangyayalap sa pamilya na may pamilya na. Tarantado ka talaga. Tinutulungan ka lang eh, naaway mo pa. Kung hindi ko naman ho inaaway. Sinasabi ko lang sa kanya na sana di siya nangyayalap. Aray ko, ano para saan yun? Huwag ka magloko ka. Ako na nga, Alam ko naman hindi yun ang type mong babae. Eh, sinabi mo nga sa akin na gusto mo yung malaanghel, yung inaaway. Oo. Pero itong babae, kahit hindi mo type, nakialam dahil may malasakit. ayos ko rin mag-gift trip eh, no? Sige na, mag-sorry na ako, mabawi na ako sa kanya. Dapat. Lang, nakamarunong pa hindi ko, kaya pabibigay ko dapat. Pero, hindi ako kaya alam kung ano. Tawagan ko na ni contractor. Tungkol sa bagong kontrata. Oo, bakit? Nabanggit niya sa yung specifics ng mission. Hindi. Teka nga, JB, ano ba nangyayari? Diretsuhin mo na nga ako. Max, it's about the Escalera hard drive. The hard drive with the master list? God, JB, problema to. Alam ko. Si Andres di sumasagot. Saan na gagawin natin? Hindi ko pa alam. Sasabi tayo nito. JB, you have to think of something. Yun nga ginagawa ko ngayon, Max. Hello, Inday Nims. Ngayong gabi. Hindi ka nag-live? Hindi na lang, Nay. Pumasok na lang po muna kayo sa loob. Okay. Wow, tutangsak si Inday Nims. Wala ka nag-live, Subo? Ngayong gabi man. Thank you. Salamat. May nakalimutan ka? Isabel Escalera. Kailangan ako sa inyo. Kailangan ko kayo makausap. Sila kasama. Sila kasama. Why ka nag-live? Kinakutoy ka. Nananom ikaw ang palaya sa imong rooftop. Ginkapoy git ka. Damo igin tanong mo nga. Ma'am, pasensya na po. May kailangan na ako sa inyo. Ngayong Huwebes, may abogado nga siya pero hindi ibig sabihin nun may karapatan siyang patahimikin ka. Sa buhay, hindi naman Karon lang ko mag-play sa imo Intay Nims sa kay naka-charge isa ko ka cellphone. Okay, abi ko naka ano ang kaya mong pasok gawin? magtanong sis kay damo ka i-mix tulad sa
Direct sa lupa, hasta na lang tanong. Oo, kay may soil ka pa. Tapos may mga kuspus mo kot, may mga mo pag na siya ginabutang mo. Na mix ka pa tuod. Sunday, Times Square, Pilipinas. Bakit ba ako pupunta doon? Pati ba naman linggo, makikita ko pa siya. Nilalamig na ako. Ililibre kita ng siya. Bakit nakalak? Sorry. Huwag ka lalapit sa akin. Nilalagnat ka. Ba't di mo New upload, oo. I-play ko karon in dinings ha, naka-charge sa cellphone ko. Let's Air Garden, 5:45 p.m. Downy perfume. Kahit gaano kapawis, I am always confident. New best ever Mystique. Ako gani, pag abot ko kaina, itong mga 7:15 na, From day to night. may ginpangayo ako nagligad adlaw, hinuluman ko lang sa tubi ang may ginpangayo ako sa agriculture balang tatlo ka colors ang bougainvillea. Dandruff-free Halika. every day. Head and Shoulders. Tatlo ka colors ang bougainvillea. Ginhuluman ko lang ani sa tubig. Subong ko lang agabi gintanom. Kaya 5 dong malaya nagid. Kaya ba ko kay banawon i-plus light TV ko. Kung okay pang stem ya. Mabuhi pa. Nagaulan diri sa Negros. Kabay pa nga mabuhi lang siya. Kaya nag-collect ako, bougainvillea in denims. Kaya dumabuang kita ko sa mga colors nga kadamo-damo. Wala kapin pa kung itingob siya sa isa lang ka-area, lain-lain color. Kanami sila tulokon. Tamo na ko sa mong gina-collect. Kanami subong kay sininga si Mada na nagaulan-ulan bala. Moist for me ang duta. Ang amon duta di, man siya, ng medyo, ng may pagka-clay bala. Nangita lang ko to sa payak ng area, nga daw medyo mix, may baras, may, nga duta, daw mapilit-pilit bala. Para nga daw hindi siya matandog, mabandog bala. Pilit lang ang bulak. Kabay pa mabuhi to siya. Isang Lunes ko pa to siya yung pangayo sa agriculture, aga pa. Tapos hinuluman ko lang siya dito sa office. Kapag abot rin, hinuluman ko man siya sa tubig. Ginbutwas o kainaaga, kaya butang sa higad. Kaya siling ko basik bala kung malanta. Oo. Nami lang bougainvillea kay waay siya by season. Basta i-direct mo lang sa sunlight, sigigid siya pamulak. Amo na siyang nami sa bougainvillea. Ang bougainvillea, yan need mo na i-maintain. Once a week, bunyagan mo ya, okay, ya, mabuhi ya. Hindi man siya kinahanglan, nga everyday mo siya ibunyagan. Iba ganina, hindi ganina nagustuhan, especially sa front yard, ibutang ang bougainvillea kay tamo siya tunok, hindi siya kuno manami, bala. Pero, depende naman lang na siya, amo na bala siling ang feng shui, alagian ng na guide lang na sa imo, pero kung nagapaninguha kayo sa pangabuhi, maasenso, kagid na yan. Divine Dynims. Sa pag kung paano mo ipaangat ang imong pangabuhi. Siling ko love ko kaya yung bougainvillea. Amo na nga kainin ng isang Monday, tatlo siya ka colors, violet, yellow, kag ang double nga red. O, di ba? Ang pagpangabuhi, sa pagpangabudlay mo na kung paano mo iangat. Kung gahulat ka lang sa feng shui,
Nga way ka man niya nagapangabudlay, ti wala gid eh. Balaan mong pagpabuhi ni subong ya diskarte na lang ni siya inday names, di ba? Kung din ka makatipid, dito ka. Sang una, di ba branded, di ba signature, pakusubong sambayo, de largo, blouses, shoes, bags, subong, ano nako, UK. Okay. Anyway, ang okay, why ka na kapariya, di ba? Why ka na kapariya? Basta nami ka lang yung magpili. Yang may, ano pa bala, may tag pa. Kaya araya baguhin na siya. Iyanhan mo lang, liswahan mo lang ininit. Pagkatapos, kusuan. Then, butangan mo siya, sabunan mo siya sang safeguard. Kaghuluman, i-overnight. Kusuan mo naman ulit pagkaaga, and then butangan mo naman siya, powder. O lala, okay na, kag ibulad sa init. O why na bakterya, puti-puti pa. Mas nami ang ibabad mo pag i-breeze nga powder. Kay kapugati. Amo na nasa bungang pagabuhi, practical na lang. So, nagalinibo pa ko sa mga bayo, hindi man sa nagapabugal. Nagatiktikalon ko ng mga taga-negros. Joke. Hindi man sa ano bala, nga kung diin kaya makasave ya, kag diin kaya makatipid. Dito ka. Sa pangabuhi, sumunta na yan, mahal na nga daan. UK ngita kaya mga dilargo ya maong kadto ka lang sa okay. Oo, nami ang okay. Oo, short bomb. Bot lang inday names. Abi mo, sa una sa dito ko na-assign sa Santa Barbara. Every Friday, ang market days ng Santa Barbara sa Iloilo. The mga 2 year and a half ako dito. Dito ako nagpa-assign kay from regional office. Dito ako nagpa-assign sa promotion sa Santa Barbara. Kaya lapit lang dito ang akong house sa Pabia. Yung mga almost 5 years kami to sa Pabia. Feeling naman, those strangers kami gihapon. Kaya wala kami to family. Family namon, Kimbal, yan yung husband. Yung ako niya diri sa Negros. Kaya nag-decide kami nga, hindi na lang siya mabalik sakay. Kasi total, duwa mo lang tawa. Wala mata sa Gudon, sa Laguron. Ano ka na lang, apply ka na lang sa company namon. So, nag-apply siya. Kasi sabihin ko kung makuha ka, Negros nga posisyon, diri sa town namon, pa-swap ko. Swapping kami. So, na tigayon man. So, nag-apply na ako transfer. Swapping. Diri sa Negros. Ang kaswap ko dito na sa Santa Barbara na assign. Siya ito nabulo sa akon. Gindel ko ng house. Sa mo to. Daw, siguro God, nagid man siguro ni Lord na mapuli kami sa Negros. Since 1992 college ako. Pero before ako nag-college, high school ako nagabulong bakasyon ako sa Iloilo. Half sang kabuhi ko dito half gali sang edad ko dito sa Iloilo. Kasi ko time naman gid siguro nga mapuli ta sa Negros. Kay daw ka-smooth lang balas ang tanan, nabaka lang balay. Daway ba na nagdugay nga ginsugid ko lang sa mga ka-neighborhood ko, samon nga subdivision nga ginadil kong balay ko. Siling ko may kada nga porsyento kapag may buyer ka, direct buyer ka. Then, na-approve man ang ako ng assignment, na-approve man ang application ni husband, so okay na. Ako, medyo outside the calendar na.
Labas na sa calendar, sa Inday names. Medyo ano na, medyo may edad-edad na. Boss Bell! Ay, okay, Boss Bell, thank you. Oo, machika kami di anay in Inday names. No, wala kami bata in Inday names. Wala kami na bless. Wala kami na bless. Ano na? Ilang years na? Matagal na. Mapila na kita? 27 years. 28 years na Inday names. Ma 28 years na. This coming November. Oo. Wala na eh. Wala na chance in thy names na sa ano na menopausal stage. Wala na. Kung kailan na lang siya darating. Ilang months, tapos maabot siya, and then wala na naman. So, ano na. Bata pa abi ako na naabtan in thy names. Oo, sis. Tagal-tagal na. Oo, nasa sadra na nga stage. So, swerte ko lang kay duway ko pala sa may nabatyagan sa lawas ko nga aran na ko na sa mo na nga stage. Iba niya may hot flashes, cold cold flashes, ay ano na siya panawag. Basta may mga damo ginaya sila yung mga nabatyagan sa lawas nila. Pero ako wala. Tungod siguro everyday busy. Nang aga ka pa mabugtaw, then pila pa ka meters ang imo nga nga lakton halin diri sa house pakadto sa highway. Medyo nakabulig siya. Exercise every day. Oo, imo pila ka bilog anak mo. Hindi gusto si Habi mag-ampon. Hadlok siya. Pila ka bilog anak mo, sis? Okay. Mayo ka pa. Paris na. Babae, lalaki. Swerte ka pa kay nakaduwa ka. Normal delivery. Kami siguro kung nakabata. Kami siguro may apo na kami. May apo na siguro kami. Ma 28 years na kami. Wow! Sino na siya yung siling mo yan sa call center?
May naka-mention ka nga pag live mo nga sa call center. Ay, CS ka gali. Oo, basta CS, di ba? Duwa lang bata. Duwa lang ang imo mabata, sis, no? Kay may office mate ako diri na duwa lang. Duwa lang kay amo na CS siya. Ay, wow, carry yaman. Carry nga work siya sa gabi, tapos ano siya, klase siya sa adlaw. Why siya natuyo? His first trip to the free throw line. He's only made one shot. He has 8 rebounds. Kami happy na kami, bisan kami na lang nga duwa. Kay may ano man kami, nawili man kami sa amon nga trabaho. So, okay na. Ang amon na lang preparahan ang amon nga retirement para may pension kami sa ulihi. Pangbakal sang ano, maintenance. Wow! Wow, ang swerte mo naman. Inday Nims. Flat 1 ang grades. Ano ba course niya? Wow! Wow, ha? Wow, swerte mo sa anak mo. Binigyan ni Mayor ng 15K. Every month ba yan in thy names? Bigay ni Yorme. Swerte, ah. Pa-generous naman ni Yorme. Binigyan siya ng 15K. Siguro ang rooftop mo in Dynims, puro na gid na siya ano no? Halaman. Siguro gamay lang nga area ang mga flowers mo. Mostly mga veggies. Abi mo, mas manami gid man nga may tanom ka kay nga subong hindi kaya sigurado sa mga veggies kay puno sang chemical. Mas mayo gid siya organic ang aton kinakaon. Electronic engineer siya. Wow! Pero maglipat siya ngayon sa BSIT. Information Technology. Ay, sayang. Bakit? Electronic engineer, 3 na siya, 3rd year na siya, tapos matransfer siya sa BSIT. Mag-add na naman siya ng ilang taon. Wow, swerte niya. Inday names ha.
Busbel, now playing Busbel. Okay. Dako ang ang demand compare mo sa engineering, electronic engineer. Balan mo kung electronic engineer ka, ikaw ginaya ba balan niya mag assemble, 'di ba? Nainggit daw siya kasi pag IT dito mabilis makapasok sa work. Wow, demand paghihapon ng IT in Dainins. Abi mo sang una, istoryahan ta ka in Dainins. Nagpailo-ilo na ko no, pagka-graduate ko kita high school, may eskwela ko, college na. Dira ko mapa-enroll sa UI, University of Iloilo. Tapos, ang gusto ko kaon, i-ed. Kaya gusto ko gidya mag-teach. Kag tapos, gusto ko sundon ang hambal sa akon nga close ko nga tito ang naghambal sinabing. Kuha lang ang makuha ka ng maestra lang ang kuha manabalahaw nga course sa manabalahaw. Selling ko okay So, sang mapa-enroll na ko, hambal sang tiya ko, siling niya, mamaestra ka nga sa bukid ka man gihapon ma-teach. Munambal niya, no? Siling niya, computer course ang kuha So, wala ko mahimo, kay siyang mapa-eskwela sa akon. So, computer ang akon ginkuha. 2 years. Computer secretarial. Ang sang first sem pa lang, nangita ang Secretary of Dean of Academics, sang student assistant. Sino sa inyo ang nakapasar sa NCEE? NCEE na siya sa una mong once na makapasar ka NCEE, makakontinue ka for your course. So nag-raise ako. Then after, sandito na kami sa typing room, nagkadto ang student assistant sang Dean nga ginapangita daw ako. Tapos amo to in-interview ko, ginambalan ako nga kung gusto ko, muna bala no. 20% sang imong nga tuition free, muna bala. So, hindi kita ko yata ni magsugot kay nga hindi ko rin pala gusto nga basi balang grades ko magsarurot basi bala hindi ko ka concentrate sa akon nga pag-eskwela. So ko sa tiya ko kay auntie sa lingkod naghambal kwaon ko nila student assistant mo na bala tingati siya grab na ng opportunity mo na bala. So bisan hindi ako ginpilit ko na lang ako galingon ko sige yawat pang 20% nga free muna ba lang free mabuhin sa tuition ko. So, sang in-interview na ako sang president sang school, naghambal siya. Kahit 30 units ang akong gin-enrolled. Bilog ko gid siya yung nga subjects ang gin-enroll ko. Naghambal siya nga you are 30% free sa tuition. 30 units free ang tuition. Buo, 100% free ako. So, ko, hindi ako mapaano, hindi ako bala magpati. Full kuya, free ko. Full ko nga tuition. So, until nga nakagraduate ako 2-year course. Ngayon, naghambal ko sa kay ante nga siling ko ma-continue ko 4 years. Sa 3rd year, bali BSBA. Naghambal siya nga why na ta kwarta. Sing ko
continue ko lang gyapon ang akon nga student assistant kay ti amo na nga may libre man gihapon mo na bala. Hindi na siya magpa-eskwela sa akon kay wala na daw siya kwarta. 2 years lang gid ang makaya ya. So, sa nakatrabaho nako sa government, ano pa lang ako, casual. So, Saturday, Sunday, nag-eskwela ako kay may MOA between sang company kag sang school sa Iloilo State College of Fisheries, Barotac, Iloilo. So, nag-eskwela ko Saturday, Sunday. Ang 2-year course ko sa computer, na credited. So, instead na additional to 4 years dapat, nag 2 years na lang ang gindugang ko. So, 2 pang course ko. Ako na nagpa-eskwela sa kaugalingon ko. So, yun na. Tuloy-tuloy na. Then, nag-regular na ko. Na may eligibility na ko. So, complete na. Samo na to. Nag-regular na. 2007. Dito libre pag-aaral at may allowance scholar 10K per sem. Oo. Sa mag-apply ka lang ng scholarship po o may ara na siya allowance. Diri sa amon depende na siya mong kay diri sa amon 2,000 yata. 2,000 lang. Pero depende pag malaki ang kung sa city ka, mas madako ang allowance kung scholar. So ako, dako naman tong privilege para sa akon nga kag opportunity man nga nakuha ako student assistant nga ang iba nga mga working students 20 units free lang nila. Ako buo 30 units free. Do ako lang ang nag-iba sa ila bala. Nga full free ang tuition ko. So gintuloy-tuloy ko na until nakagraduate ako. 2-year course. So, nang ara na ako sa government office, Saturday, Sunday, yun na, ako na nagpaaral sa sarili ko. At natapos ko ang 4-year course. Pero 2 taon lang instead na 4 years kasi credited yung sa 2-year course ko sa computer. Swerte lang noong may MOA. Kasi lahat dapat maka 4 years yung ara na bala sa serbisyo. Or else kung hindi sila maka 4-year course, kahit isang una makasulod kaya sa government, sa hindi ko lang siya pag-i-mention later. Dapat ma-complete mo ang baccalaureate degree. Kung hindi, i-attrite ka sa serbisyo, bayaran ka na lang. Pero kung hindi ka pa naka 20 years in service, so ang makuha mo lang is leave credits. So sayang. So ang iba dito nga mga upod namon sa office nga naka 20 years in service na sila. So nag-optional retirement. Kaya hingin priority nilang ilang mga kabataan nga nag-eskwela ara na sa college. So, ang mga below pa 20 years in service, so nag-eskwela sila. So, mga na-enjoy lang ako kay mostly, ang mga upod namon, mga batid na nga mga tagapagsayasat. Na-enjoy kami. Tapos, more kami sa masculine, dominant by men kami.
Gamay lang kami nga mga babae sa office. Oo, 15:30 kami sis. 15:30. Hindi naman masyado kalakihan. May panggastos lang sa pang-araw-araw kasi ang mahal-mahal ng pamasahe, transportation. So, okay lang. At least diri na kami sa Negros. Base na kami sa Negros. So, turnover na kami by this March 27 as NIR na. Negros Island region na kami. Kaya lang hindi pa ma-construct ang building namon, ang regional office namon. Kay may area naman kami donated by the government of Kabangkalan pero hindi pa ma-construct siguro 2 to 3 years pa. 2 to 3 years pa. From the meantime lang siguro dito lang sa provincial office. Doon lang muna, temporarily. Hello, Mami D, Arlen D, thank you sa paharang. Now playing Boss Bell. Call center dito si 30K per 15 days sahod nila kasi mayroon sila incentives. Oo. Malaki-laki ang sa call center, especially kung ang employer or ang mga clients, ang mga clients mo abroad, UK, mas laki-laki ang rate kapag UK. Amula na siya galing kay ti medyo puyatan lang. Amulang ginayang imo kalaban dira. Ako hindi ko kagwanta sa puyatan. Sakit na likod ko. Sa una, nung pagka-graduate ko 2 years, plan ko man mag-call center. Pero amo lang na syempre sa puyatan lang gid, amo nang hindi ko gid siya kaya. Iti sa una pagka-graduate mo wala ka na gaisip kung ano pa ang imo nga inline sa imo nga course mo. Importante lang makatrabaho ka. Amo na nga why ko gin continue. May ara dira sa Mulo Iloilo nga may call center dira. Naka-apply na ko pero wala ko gin continue. Natawagan na ako sa office pero hindi ko na continue kaya doon may mga pros and cons bala. Tisiling ko hindi ko kaya. Oo, mas kung international clients, yes, malaki ang ang pasahod. May voice ka non-voice mo. Ang pinakakapoy ang voice. Okay lang yung non-voice kay team. Na siya, automatic may ara lang kadaya ipinduton. No? Ipinduton ka lang dira. 2 hours break time sila tapos may day off sila 2 days. Okay. You know what? In the names ang matagal na, 2014 na, 11 years na yata. Nag-attend ako seminar dun sa NHQ. Naglagaw kami ni Yasban sa dira sa Farmers Plaza sa Gateway ayon sa Quezon City sa Araneta Coliseum. May mga dira pinakadamo na call centers. So na kami hanggang umaga na kami. Ang dami nila, siling ko, kaya pa nila mag-duty pagka next sa gabi. Puyatan talaga.
Pero kung gusto mo, malaki-laki yung sahod mo, yun. Yan ang kalaban mo. Ang dami nila. Mas malaki-laki kung dyan sa Maynila. Compare mo dito sa probinsya. Yung cousin ko, siya, architect graduate siya, pero under pa lang, training. Doon, siya, parang team leader yata siya sa call center, doon sa Molo, Iloilo. Oo, tama. Yung 15 days niya, umaabot ng 20K. Laki-laki niya. Ang laki sang sahod. Pag nakasahod na siya, grocery siya agad. Binigyan niya ng 5K yung mami niya, yung si auntie nang nagpa-aral sa akin noon. Pang grocery. Pagka next naman na sahod, yun, 5K na naman. Oo. Pero sa ngayon, mag-work at home na daw siya. Sinabihan siya ng boss nila, padalhan siya computer at company magbayad, internet mo, at may allowance din bigay. Oh, much better. Nadira na lang sa bahay. Imagine ha, libre na, natanan, complete package na. Mas madamo pagid na siya ang imo nga clients kung dira ka sa balay mo. 'Di ba? Kay amo na lang natuto ka na lang dira. Ako gani inday nim sabi mo. Kasi syempre plan ni siyang akon nga internet sa balay. Siling ko ano man ang pwede ko ni ma-sideline man nga inang sayang pala nga kung gabi lang ang gamit namon Saturday, Sunday and holidays diri sa balay sang internet ko. Whole day wala na diya sa may nagagamit except lang sa hinablos ko sa piyang kabalay. Siguro kasayang bala nga nagkuha kami plan. Kahit dito sa office may internet man kami. Oo, pabor sa iya intay names para nga hindi na siya masyado mapagod. Makakonsentrate pa siya sa study niya. Very good. Bihira ka lang makapareha ng offer ng company. 'Di ba? Malaking pribilehiyo na. Apply ka sa call center, work at home para hindi ka na mamasahe pa. Kung mag-apply ako call center sa work at home, ang gusto ko every night kahit 2 hours lang. 2 hours lang every night. At kung Saturday, Sunday, pwede na 8 hours. Hindi ko pwede pasis hindi ako pwede nga hindi mag-report sa office. Kinanglan ko di siya mag-report every day. Kasi hindi naman private ang ang office ko. Hindi naman siya call center. Pero kung tutuusin, pwede na ako may entitled na ako sa pension. Kaya lang makuha ko siya at the age of 60. Oo.
Nag-inquire na ako sa GSIS. Under GSIS kasi kami Inday Names. So, mga ilang years pa, matanggap ko ang pension ko at the age of 60. Diyos ko, ugod-ugod na ako Inday Names. Pero kung tatapusin ko, optional lang ang 60. Pero yung retirement age namin, 65. Mayroon naman pang araw si call center. Anak ko kasi gabi work siya. Kasi mag-aaral siya sa araw. Oo, gusto ko lang, mga 2 to 3 hours lang. Ganyan ba? Sa gabi lang, hindi lang sa araw. Kasi may trabaho naman kami Monday to Friday. Yung available ko na na oras lang Saturday, Sunday lang. At sa gabi, weekdays. Pwede na i-insert ko 9 to 11 ng gabi. Kasi natutulog kami, late na. Ako sis, kung magaling lang ako sa Inglesan, gusto ko kahit work at home kaso madugo ilong ko sila. Hindi kasi sis, sa call center, naka-program na yan, ipindot-pindot mo na lang. Oo, ang pipiliin mo yung non-voice, sasabihin, magpaturo ka sa anak mo. Ang piliin mo, ang non-voice. May training pa kayo niyan. Oo, sayang. May extra pa ba? Extra income. Sa panahon ngayon, hindi na ba kung kaya pa ng katawan at ng oras mo na makahanap ka ng extra income, be it, gawin mo. Kaya lang to syempre, mo naman, parang, ang oras mo ba sa mga anak mo, sa asawa mo, at ang obligasyon mo bilang isang mother sa mga anak mo, dapat yan ang priority mo. Priority mo na muna. I-divide mong oras mo. Yun ang gusto ko. Gusto ko sana na kahit 2 hours every night lang. And then mag-focus ako Saturday, Sunday. Hindi pa rin may interview yan. Hirap pumasok yan kahit teacher nga bagsak sa interview. Parang need magaling mag-English na bilis. Yeah. Siguro merong mga company na standard pero hindi naman lahat, di ba? Hindi naman lahat non-voice, yan lang, yan mo ang pipiliin mo. Pero sa katayuan, parang sa nakikita ko, nakikita ko sa katayuan mo ngayon, parang ka na parang fulfill ka na ba? Nandyan na, may trabaho yung anak mo, tapos nandyan naman yung asawa mo. Ka na lang, mag-garden ka na lang, pang libre ulam. Pang libre ulam sis. Mag-focus ka na lang dyan sa imong garden. Pwede ka rin mag-sell ng mga produkto mo dyan sa kapitbahay.
Anong oras na ba? Ay, time check, 9:54 in the evening. 6 minutes more to go. Ang bilis ng oras. Hintayin na si play kita mamaya Si ano pa lang ang na-play ko, si Buspel. Pagkatapos nito, ang ganda kasi maraming sponsors yung mga seeds ng mga veggies mo in Dynims. May mga ano ka pa, may mga ano yung tawag no ng petchay? Parang ano yon in Dynims ang hinihingi ko sa'yo. Okay lang naman magmarites. Itong madali lang siya mabali ba? Kung ano mo, agyan mo. Damo ka sponsor sa seeds ng mga gulay. Hindi tayo makamaritisan. Busy ako kakapli. Oo nga. Ang dami mo ng mga friends doon. Matagal na siguro sila sa ano mo. Na lagi nasa live mo. Si Boy Mukbangers, Ilonggo gali na siya. Si Sir June, Ilonggo man. Nag-comment sa akong video, Ilonggo. Si Lisa. Sino pa? Halos Ilonggo, no? Nag-join sa live mo in Dynims, no? Abi mo in Dynims, may story ako sa imo, no? Una-una ko din sa YT, hindi ko kabalong mag-Tagalog. Tagalog ko, trying hard pa. Kahit ngayon, trying hard ako mag-Tagalog. Kaya okay na sa ako na may kilala ko nga, may friend ako na sa YT na Bisaya ba, Ilongga. So makarelate ako, maka-istorya ako sa ila. Pero kung Tagalog, Diyos ko, nosebleed din ako. Kahit na voice over ako na Tagalog, parang trying hard, nahihiya ako. Nahihiya ako, Diyos ko miyo. Alam mo, nung pumunta ako nung 2014 sa Manila, na pauwi na ng Iloilo sa airport, napamangkot ako sa gwardiya. Saan dito yung CR? Siyempre, ang intonation ng ako nga voice, Ilongga giti. Ay, ma'am, taga Iloilo. Di ka sa Iloilo. Ako, ma'am, taga Mandurriao. Diyos ko, kahuluya, trying hard, di kuya magtagalog. Muna yan. Amo itong hindi ko ginmalimtan until now. Oo, Ilonggo na sila, puro Ilonggo. Oo, si Boy Mukbangers. Amo na siyang insugid mo sa akon nga nagka-inutoy-utoy ka mo kadlaw kay wala siya nobya. Ay. Okay lang na magtinikalin Dynims, sabayan na lang. Pero ako sis, puro Tagalog salita o kasi iba hindi makaintindi. Oo. Ako halo Ilonggo, Cebuana, Tagalog. Pero mostly gidi Ilonggo gidi. Iligay nun gid. Oo, siya mapatay kami kadlaw, mabuot man sila Oo, mabuhat sila. Hindi ko lang malimtan nga ginantong panugid mo nga si Boy Mukbangers nga wala nobya nga.
na ano, iya. Ay. Pila ka ano kagabi do wala. Nag-live ka kagabi? Wala ko ka-join. Time check, 9:59. 1 minute more to go. Ay, sadya-sadya lang, no? Abi mo, in the names, before ako nag-YT, ito kasubo kita sang kabuhi ko mo. Siyempre, bala, tagalantaw ka bala sang video, sang iba nga tao, bala, sang pangabuhi, sang isa ka tao. What if, hamba ko, what if, total, ari na kita sa SOCMED nga kalibutan sa social media, ti maayo guro nga mag-join man ako. So may isa dito ka taga Hong Kong, taga Ilocos, nagano sa ako, nag-invite nga kung gusto ko daw mag-join sa ilang nga company. I mean sa ilang community. So yun na ang community nga tong sugid ko sa imo nga nag-promise nga nagdaog man ako 500 nga ihatag ya daw 500 watts hours. Diyos ko miyo, nagalina ako sa community, wala yung ginhatag. Singko okay lang. Pero you know what, the names, ginstock kong iyang ano, na channel. Mga ano na, 5 months ago na. So, buot sabihin wala na siya sa YT world. Kagabi, grabe, kadlaw ko naman sa iya, live ko. Nga, nagtitikal naman si Boy, may mukbangers. Damo mga bago pumasok kagabi. Ay tuod kay Dynems. Wala gid ako ka ano mo, wala gid ko kasilip kagabi mo. Kay natuyo ko bala. Temprano pa ako nagtulog kagabi kay ti aga pa naman ako ma-travel. Ako set ko 3 o'clock sa aga na naman. Kaya ma-travel na naman ako 4 o'clock sa aga, mapabakolod ako. So, kinahanglan ko mag-early kay mapila ka pa sa number ba. So, ang i-cater lang nila is 15 clients lang. So, kung hindi ka kahingagaw, another na naman, next week na naman. So, kinahanglan ko ma-early buwas. Mga teacher yung pumasok sa akin kagabi. Makaka-teacher sila. Tuod ka? Try ko buwas. Kabay pa nga early ako buwas. Makaabot. Try ko mabiset ako. Ang mga kagrupo ko, ginabalan ko man sila na mag-join. Hala, tika in the evening sa 10 o'clock in the evening na, 10:02 na, masipag, kagid sis, damo na imo kwarta. Wala ako kwarta sis. Damo ako utang, London. Nasa London, States ako. Loan dito, loan doon. Magpahuway ka na, sige ka obra dira. Ka na lang sa bahay mo, hindi pa pwede sis. 60 pa ako ang mga optional. Tapos, kung gusto ko gitapuson, 65. So, hanggat kaya ko pa, carry bells pa, 65 ko. Amo ng retirement sa government, 65. So, amo lang man ang gina-after ko, sang mga empleyado sa gobyerno nga maka-reach lang sa 15 years in service. For sure, may ara ka na nayakwaon sa gobyerno. Ako almost, sobra na. Pero kung gusto ko, mga 33 years in service kung makaya ko pa. Mag-vlog ka na lang, wala ka man pinaaral. Ay nako, extra income lang ng vlogging.
Inanglan ko man gyapon ng permanent na may 15:30 ka na baton ba? Agoy, grabe, nagit. Ako, 17 years ako nag-obra, kaya may pension na kita sa SSS at pag-ibig. Oo, may pension ka. Pero, at the age of 60 mo pa makuha. Diba? 17. Ako may SSS man ako. Gusto ko man natan i-voluntary contribution. Kaya before ako nagsulod sa government, may ara man ako nga may mga sobra guro mga 3 years sa private. Pero yung remittance ko is 16 months lang. So laki-laki din, mga 65k. 65k. Si plano ko nga i-continue ko siya. Kay kumbaga, yawat-yawat pa ba? Yawat-yawat pa. Oh. So, hindi ko kahingagaw per me diri sa Bago City sa Negros kay damo gid pila. So medyo malayo pa nga akong lugar, hindi ko kahingagaw. Yes, sis, mayad pa paupahan ko monthly, may 20k ako, mayad upa nila ay very good. Very good. Balaan mo kung ka sa city, nag-star, mas nami gid nga negosyo is paupahan. Yes. Mas less ang maintenance. Mas less ang maintenance, ano ka lang, income ka lang yan, net mo na yan 20k every month. Yeah. Very good. Hala, danay kasi sa time check 10:06 in the evening na. So, ano na lang, see you next, live. Sa buwas sa gabi, bisitahan kita, ha? Aga pa ako buwas, 3 o'clock pa ako mabugtaw. Sis, thank you so much. I-play kita, ha, after this. Thank you so much, Ma'am Jean, TV Mix, Bell Mix TV, Ma'am Raketerang Bisdak, Boss G, thank you so much. Bye-bye, everyone. Thank you so... Gaprotikol na ako in the names. Thank you so much, ha. Bye-bye. See you next live. Good night.